Kapatid, bago mo tuluyang imulat ang iyong mga mata at bumangon sa iyong hinihigaan, hinihiling ko na manatili ka muna sa iyong pwesto at ilagay ang iyong palad sa iyong dibdib, sabay huminga ng malalim dahil ramdam ko na sa paggising mo pa lang ay may dala ka ng bigat na hindi mo maipaliwanag. Parang may nakadagan sa iyong puso na humahadlang para salubungin mo ang umaga ng may ngiti. Alam kong mahirap bumangon kapag ang pakiramdam mo ay pasan mo ang mundo at parang gusto mo na lang magtalukbong ng kumot at takasan ng lahat. Pero sa sandaling ito, hayaan mong ang Diyos ang magtanggal ng bigat na yan at papalitan niya ang iyong lungkot ng kagalakan at ang iyong pangamba ng kapayapaan. Kaya halika at ibigay natin sa Kanya ang bigat ng iyong puso bago ka magsimula. Panginoong Diyos na siyang nagpapagaan ng bawat pasanin at nagpapahilom ng mga pusong sugatan, lumalapit ako sa iyo sa oras na ito ng may pagpapakumbaba at katapatan dahil alam kong sa iyo lamang ako makakahanap ng tunay na kapayapaan na hindi kayang ibigay ng mundong ito. At inaamin ko, Ama, na sa paggising ko pa lang ngayong umaga ay parang pagod na agad ako. Parang may kung anong bigat sa aking dibdib na hindi ko maipaliwanag at minsan ay hindi ko na rin alam kung saan nanggagaling ang lungkot na ito. Kung ito ba ay dahil sa mga problema na hindi pa nasosolusyunan o dahil sa mga alalahanin na pilit bumabagabag sa aking isipan, o baka naman dahil sa mga sugat ng nakaraan na akala ko ay magaling na pero pilit pa rin kumikirot sa tuwing tahimik ang paligid. Ama, alam mo ang bawat hibla ng aking pagkatao at alam mo ang mga bagay na nagpapabigat sa aking puso ngayon, mga bagay na hindi ko masabi sa iba dahil natatakot akong hindi nila maintindihan o baka sabihin nilang nag-iinarte lang ako. Pero sa iyo, Panginoon, ay wala akong itatago dahil ikaw ang nakakakita ng lahat ng aking luha na pumatak sa unan kagabi. At ikaw ang nakakarinig ng mga piping panalangin ng aking puso na humihingi ng tulong at kalayaan mula sa bigat na ito. Kaya naman isinusuko ko sa iyo ang lahat ng ito. Ang bawat lungkot, ang bawat takot at ang bawat pangamba na pilit na nagnanakaw ng aking saya at lakas. Panginoon, hinihiling ko na sa mga sandaling ito ay ipadama mo sa akin ang iyong mainit na yakap na parang isang magulang na nagpapatahan sa kanyang anak na umiiyak at ipaalala mo sa akin na hindi ako nag-iisa sa laban na ito, na nandyan ka palagi sa aking tabi, handang makinig at handang umalalay sa bawat hakbang ko at alisin mo ang ulap ng kalungkutan na bumabalot sa aking isipan at palitan mo ito ng liwanag ng iyong pag-asa upang makita ko ang ganda ng buhay sa kabila ng mga pagsubok na aking pinagdadaanan dahil naniniwala ako na ang bawat umaga ay bagong pagkakataon na iyong ibinibigay upang magsimula muli at itama ang mga pagkakamali ng kahapon. Lord, kung ang bigat na nararamdaman ko ay dahil sa mga kasalanan na nagawa ko o sa mga pagkukulang ko sa iyo at sa aking kapwa, ay humihingi ako ng tawad at nililinis ko ang aking puso sa iyong harapan upang wala nang humadlang sa daloy ng iyong pagpapala. At kung ang bigat naman na ito ay dahil sa mga taong nakasakit sa akin, ay tulungan mo akong magpatawad at bitawan ang galit at sama ng loob dahil alam kong ang hindi pagpapatawad ay laso na unti-unting pumapatay sa aking kaluluwa at nagpapabigat sa aking paglakad. Kaya pinipili kong magpalaya ngayon hindi para sa kanila, kundi para sa aking sariling kapayapaan at kalayaan. Ipinapanalangin ko rin, Ama, ang mga alalahanin ko sa buhay lalo na sa aspetong pinansyal na madalas ay siyang dahilan ng aking sleepless nights at anxiety. Sa umaga na nawa ay bigyan mo ako ng sapat na provision at wisdom kung paano ko maiaayos ang aking mga obligasyon at huwag mong hayaan na lamunin ako ng pag-aalala sa kung ano ang kakainin o iinumin namin bukas dahil sinabi mo sa iyong salita na kung ang mga ibon sa himpapawid ay iyong pinapakain ay higit pa kaming mahalaga kaysa sa kanila. Kaya magtitiwala ako na hindi mo kami pababayaan at ibibigay mo ang aming pangangailangan sa tamang oras at sa tamang paraan. Panginoon, alam kong minsan ay nakakapagod ang maging malakas para sa iba, nakakapagod ang maging sandalan ng pamilya habang ako mismo ay nanghihina na,
pero hinihiling ko na bigyan mo ako ng supernatural strength na nanggagaling sa iyo upang magampanan ko ang aking mga tungkulin bilang magulang, asawa-anak o kapatid ng may buong puso at kagalakan at punuin mo ang aking tangke ng pagmamahal upang may maibigay pa ako sa mga taong umaasa sa akin at huwag mong hayaan na maubos ako sa kakabigay bagkus ay gawin mo akong daluyan ng iyong grasya na hindi natutuyo. Ama, sa araw na ito ay itinatakwil ko ang espiritu ng depression at anxiety na sumusubok na angkinin ang aking isipan at idinedeklara ko na ako ay anak ng Diyos na may kapangyarihan at may malinaw na pag-iisip kaya walang puwang ang dilim sa aking buhay dahil puno ito ng liwanag ni Kristo at anumang plano ng kaaway na sirain. Ang araw ko ay hindi magtatagumpay dahil nakabaluti ako ng iyong proteksyon at nakatayo ako sa pundasyon ng iyong katotohanan. Kaya naman sasalubungin ko ang araw na ito ng may tapang at sigla kahit na may bigat pa rin akong nararamdaman ay pipiliin kong kumilos at gawin ang nararapat dahil alam kong sa paghakbang ko ay doon ko mararanasan ang iyong himala. Hinihiling ko rin, Panginoon, na bigyan mo ako ng mga mata na nakakakita ng mga simpleng biyaya sa paligid ko gaya ng sikat ng araw-huni, ng ibon o ngiti ng aking mga mahal sa buhay upang ma-appreciate ko ang ganda ng mundo at mabawasan ang bigat ng aking puso at turuan. Mo akong maging mapagpasalamat sa lahat ng bagay, maliit man o malaki. Dahil ang pusong mapagpasalamat ay susi sa masayang pamumuhay at mabisang gamot sa kalungkutan. Lord, kung may mga tao man akong makakasalamuha ngayong araw na may dalaring bigat sa kanilang puso, ay gamitin mo ako upang maging inspirasyon at pag-asa sa kanila kahit sa simpleng ngiti o pakikinig. Lamang ay maibsan ang kanilang dinadala at nawa ay maging liwanag ako sa gitna ng kanilang dilim upang makita nila ang iyong kabutihan sa pamamagitan ko at sa ganitong paraan ay makalimutan ko rin ang sarili kong bigat dahil sa pagtulong sa kapwa ay may dulot na kakaibang saya at gaan sa pakiramdam. Ngayon, Ama, habang tinatapos ko ang panalangin ito, ay nararamdaman ko ang unti-unting paggaan ng aking pakiramdam. Parang tinatanggal mo ang mga bato na nakadagan sa aking dibdib at pinapalitan mo ito ng sariwang hangin na nagbibigay buhay sa aking katawan at kaluluwa. Kaya naman handa na akong bumangon at harapin ang mundo, hindi dahil wala na ang mga problema, kundi dahil alam kong kasama kita at kayang-kaya nating lagpasan ang lahat ng ito ng magkasama. Salamat, Panginoon, sa iyong walang sawang pagmamahal at pangunawa sa akin. Salamat dahil hindi mo ako iniiwan sa ere sa tuwing ako ay nahihirapan at salamat dahil ikaw ang aking lakas at sandigan sa lahat ng oras. Kaya sa iyo ko, ibinabalik ang lahat ng papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus na aking tagapagligtas at pag-asa. Amen.